Guys, excited ta karon na-receive na to ang ato ang order sa Shopee this time. Dara nga ato siyang i-unbox mo ni atong na-receive na. So atong i-unbox. Okay, so ato na i-unbox. Excited na po. So ako nag-order mga 3 weeks ago. Diba tao? 1 week ago. Expected na mo abot unta ni April 24. Pero today is April 19. Meaning advance sila o 5 days. Thank you kay seller sa ang request kay i-chat ko niya. Hindi ko pwede mo abot ni earlier kaya ako nang gamiton ini April 23 magod kay sa school. Okay, so excited na ko. Hindi ko man na unbox ani sunod na video kay unsaon ni siya paggamit. This is our new naming mixer, pero gani siya ang karaan na mixer is 7 channels, gani siya 8 mixer Yamaha gyapon. Nindot ang Yamaha ng mga mixer kaya pwede sila Bluetooth, so dili ka kinang maproblema sa uning mo pag connect imuhang cellphone or laptop sa imuhang mixer kay na may Bluetooth, no? Okay, so mo ni tumablihan na ito nga. Excited na ko. So pindot ang kuano na bubble wrap yan na pagid siya carton ya. Di pa ni mo iyang karton sa kadtong mixer ha. Okay, lahi man og porma ang karton sa mixer. Uy, why karton na mixer mo na din. Ayan. So na siya'y papel nga daghang suwat, murag user's manual. Oh. Then kay samton may mga drawing na napon siya mga suwat. Lisod kay basahon kung may suwat. Okay, so na siya ingani. Dayon mo ni ang mixer, nga na siya kapin nga sani. Mo ni ang iyang kanang power supply. Ganahan ko ani kay igtaod mo ani kay imo pag ini-screw, so safe kay siya, dili siya dali matangtang nya itong tanawon. Ayan, ganahan ko yan 8 channel itong tangtahon ni. Yamaha CT8OS. Okay, so na siya 8 channels. So mga channels niya dayon na siya para sa Bluetooth na kuan, separate iyang control sa Bluetooth. Syempre na siya plus 48 voltage yung kuan. Lahi ang left, lahi ang right sa main volume. So na para siya isa para sa left ug na para sa right. Unya na siya lahi nga kuan para sa effects or reverb sa common nga pagkasabot nato sa mga Pinoy, echo, no. Unya na siya PFL, no. So ganahan ko, excited ko sa kilid. Simple na kayo. Mora ni ang katong saksakanan niya switch button. Yan tanan nga naa diri niya flat ra siya, flat. Pero heavy siya, bugat siya. Mas bugat siya kaysa adto, syempre. Ato ipakita ang kalainan na. Ang katong karaan na mo, ingani rin siya kadak-a. So, ganahan ko ani. Pero mas ganahan ko ani. So, excited ko. Sunod na video, ang saan paggamit. Gipaningot ko gabli. Okay, bye!